Ito lang po mga guys, no? Ngayon po ay bago po tayo magawa sa ibang mga bagay-bagay kasi gutom ang ating isda, it's feeding time for them. Ayan, nakikita natin na medyo gutom na sila. Ayan, pag nakakita na sila ng tao ay nagpapakita na sila ng kanilang attitude na sila ay gutom na. So, pakainin muna natin bago po tayo gumawa ng mga ibang gawain sa bahay. Ayan po, minsan pagka meron ka pang aquarium sa bahay, nagiging stress reliever lang po siya. Kasi nakakagaan po ng loob habang pinapanood mo sila, yung mga isda na malangoy, tapos malulusog. Kaya sarap sa pakiramdam. Although kailangan talaga linisin, kasi nga minsan yung mga hindi nakain na mga fish food na pupunta sa baba. Pero may janitor fish naman kami. Ayan. Napapansin nyo na medyo malaki na po siya kasi mautak na po siya ngayon. Ang ginagawa niya, siya na po yung halos nauna sa sa fish food. Kasi yung ginagamit namin pagkain dito ay hindi siya floating food. Nagsisingkin na bottom siya. Pero meron din naman kami, inuubos lang namin yung floating fillet. So ayan. Ayan, napapansin yung janitor namin, no? Talaga naman, nag-i-enjoy. Hindi na ako lumot ang kinakain niya at saka yung mga dumi. Mismong fish food na po. Ayan, no? Kaya medyo malaki na po siya, may kalakihan na. Ito naman si Blackie. Ayan. Sobrang laki na ng tiyan. Pero after niya mamaya kumain, tae naman ng tae. So mabilis po dumumi yung water namin dito sa aquarium. Ayan. Pero nakakatuwa silang tingnan. Tapos na sila doon, Han. Pwedeng mag-join up. Ayan na nga sila, mga guys. Medyo busog na. Pero ngayon, mapapansin nyo po sila, sinisimot ng iba yung mga pagkain na nasa baba. Kaya happy na naman yung natin, janitor fish. Ay si Blackie, mukhang dumumi na naman sa taas.
Wow, nag-i-enjoy ang aming janitor fish. Ayun mga guys, napapansin na po, oh. Lalaki na po ng tiyan nila. Dami nilang nakain ngayon. Actually before, yung isda namin dito sa aquarium ay mga maliliit na isda. Yung mga yung mga neon fish. Pag sinindi namin yung blue lights ay nagre-reflect po siya. Kaya maganda siya tingnan. Pero one time nagpalit ako ng tubig. Hindi ko napansin. Lumipat kami ng bahay. Tsaka bagong linis. Di ko agad na ang tubig. So, yun. Pagka umagahan, pagbaba namin, paggising, naglutangan na po yung aming mga isda sa aquarium. Kaya nakakalungkot po. Pero, kaya nga, nag-decide na kami. Ito yung mga isda namin ilalagay sa aquarium. Kasi medyo mas hindi siya sensitive. Kasi minsan pag hindi mo naalagaan yung acidity ng yung tubig, nagkakaroon po ng epekto sa isda at sila po'y namamatay. Ay nga po, si Blackie. Nagdo-double time na. Nakikita siguro siya na si janitor hindi humihinto. Ayan. Bira lang. Nakakatuwa po. Nakakatanggal ng stress.